Tutusukin, tutusukin, tutusukin. Gagan. Gagan, gagan. Sakit. Sakit. Balik. Ayo. Ayo. Semoga po sih. Mayo, Game ilmu ko. Ulit. Ini ko game ilmu, Kapag magawas. Yes, mayo. Oh, sa may tuyo. Tani ko ba? Kaya mag-ML ta. ML na po. Vampire tayo itong lustrika. Aw. Bahaton tika. Ako wala. Sus, hambog na po. Galugos ka sa Grandmaster. Samot mo sabay ka na kung ipit na ko. So, sa legend pa na. Ako ana masarangan. Sige, go. Daobit ako ganina. Bantay di ko bahaton. Bago ginang naong ni mo. Sus! Salig ng nako god. Alpha user ni. Oh, sige, go. Bantay ng alpha ni mo nga. Dili na maapos lang, ha? So, dili. Buwan ka. Open mahaspat kam kunik ko. Magrang magkahata. Makahagang ka ML niya. Wala kayo di ay. Wakay lo? Papalit. Inagod. Kunik ako ba? One game rabi tao. Sige, i-open na. Ako connect ka diha. I-open akong hotspot. Uy. Wala mo di kayo di ay. Sa pagdaan Ani makakunin mo day para mo connect mo. Otro mo po day ka wilod. Batugam na ka-email nga wala lord. I-direct ang email mo. Wala ka basta matawag na lang ko. Wala dito Lamit ay kundam ko giina gaminyak minyak nga ito niya. Samuksang mo bukas kundam ko noon. Sus, kapoy-kapoy na jud ko. Tangas diri wa daylo din tawhana. Tangason kay balay. Pamato tagbalik para balik ko minyak kadam ko kang sabi sa giniro ba. So tagbalik kay rank niya mo ba? Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan sa tuntok nga di makasamo. Anli ako topic baby di ka maglato.